May nagtatanong kung ano ba raw ang kahulugan ng tubig sa kanyang panaginip. Nawa ang ibig sabihin sa panaginip ng tubig. May masama at may mabuting kahulugan. Dito tayo magsimula sa mabuting kahulugan. Kung napanaginipan ang tubig na malinaw at malinis, ito ay nangangahulugan na magkaroon ng malusog na pangangatawan at malayo sa sakit ang taong nanaginip nito. Huwag din abusuhin. Porkit magandang kahulugan, pabayaan mo na ang sarili. Matulog at least 8 hours a day. Magkaroon din siya ng magandang pamumuhay. Malamang walang sip-sip sa office niya. Alam nyo ba ang kahulugan ng sip-sip? SIP. Severely insecure person seeking instant promotion. Maganda rin ang kanilang ugnayan sa kaniyang mga kapitbahay. Malamang walang marites at tulit sa kanilang komunidad, kaya sila nagkakaintindihan. Ay. Pero kung ang tubig sa panaginip ay kulay putik o di kaya tubig baha, ito ay nangangahulugan na may sakit at karamdaman. Nagpahiwatig rin ito ng kabiguan. Ang dalaga na mananaginip ng tubig baha o kulay putik, may manliligaw sa kanya na mas matanda pa kaysa kanyang lolo. Ay.